world! Hello world! And welcome to my channel Mama Lisa TV. Please subscribe and hit the button and like. Thank you so much. Good morning! It's a good morning. It's a Thursday. Wala akong work ngayon. Ang anak ko lang may pass. Hindi ko ako dahil tak na may audio. Ayan natin na nyo. Matutunaw na ang yellow, ang hot. Pero malamig guys. Wait lang ha. Tunaw na. Yung pat nakikita nyo. Pag ganyang maaraw na guys, nagtatunaw na ang mga yellow. Tubig na yan. Ang ingay niya sa gabi. Wala na sana lahat ang mga yellow para wala na ako sa buong. Okay na yan. Tanggal na ang yellow. Punta tayo sa parking. Eto na lang sa tapay tagiliran ng yellow pa. Ay, look at that. Ay, my park. Pero madulas guys pag ganyan maaraw. Kaya malambot-lambot kasi ulan ng tubig. Ingat lang tayo guys at madulas. Nakakaano rin yan. Pag madulas ang yelo, nakaka-aksidente. Ayan. Ano nga, sakyak ko. Tingnan nyo. Ayan yung aming paligid. Puro yelo ang paligid. Malamig yan. Pero salamat na lahat. Natutunaw na ang yelo. Pag umaaraw guys, tunaw na ang yelo. Sige, bye. Guys, maganda na ang panahon. Tayo ay nadali lang guys. Ganyan. Lumalakas na ang hangin. Narinig nyo, nagbablurt. Oh. Ayan. Ayan na pa ang yelo sa bahay na. Ba't nagbablurt? Ay. Lakas ng hangin. Rinig nyo. Ayan. Parking pa lang. Lakas ng hangin. Wait lang. Rinig nyo na yung lakas. Lakas ng hangin, no? Diba? Ayun yung sinasabi kong hangin. Lakas ko. Kala ko na yung umuugong. Yung mga lakas. Ng hangin. Kita nyo yun lang. Lakas ang hangin. Oh, ayan. Umuulan na naman ng yellow. What happened? Ano tayo? Pinti. Marinig nyo? Yan ang hangin dito. Oh, sayo. Grabe ang mga ano. Yan ang hangin dito. Ayaw namin dito sa Japan. Grabe ang mga hangin. Tingnan nyo. Kapal ba ko susundo ngayon? Grabe ang lakas ng hangin ngayon. Nauulan na naman ng yelo. Yan ang tunog ng hangin. Malapit pa naman kami sila. Tingnan yung mga wireless. Wala na naman ng yelo. Snow. Diba? Wala na naman siya ng yellow guys. Ayan. Ang lamig-lamig. It's raining here. Ayan. Ang taas. Grabe ang yellow. Snow again. Kainis ang yellow. Ayan. Ayan, basa na yung motor ng asawa. Pati na wala siyang trabaho pa lang hapon. Kaninang umagal lang. Tapos na siya. Lakas. Tignan niyo yung mga lugar. Ayan, bakas na yung mga yelo. Ito palang mangat. Let's mawala na yung mga yelo sa bubong. Raining. Oh, nakita nyo yun sa may taas. Ala, ano yan ang hulog?
ang hangin, di ba guys? Ayan, ganyan ang hangin dito sa Japan. Grabe ang mga ano, lakas ng hangin. Tuloy ng hangin. Ganyan po guys. Ganyan ang hangin ang bagyo sa Japan. Grabe. Mamaya ulit. Hangin sa Japan. Grabe. Grabe yung mga ano. Hangin. Paano na natin. Kita nyo, lakas ng hangin, oh. Ayan. Lakas ng hangin. Ayan. Manin. Pero pagalan lang po natin magpaanda. Kasi, malakas nga ang hangin ngayon. Kita nyo. Grabe, diba ang winds? Takot-takot. Ingat lang po tayo. Sa apitan, lakas ng ulan. Hindi dito, hindi malakas ang hangin dun sa air. Ang lakas-lakas. Kapag ulan na naman, sinusundo ko yung anak ko guys na dito ko sa labas. Ang lakas ng hangin. Naririnig niyo ba? Yung hangin tsaka ulan na naman ng yelo. Grabe. Oh, yun oh, lakas ng ano, diba? Nakita niyo? Lakas ng hangin niya oh. 7 o'clock pa naman daw ang pinakamalakas kinuko. Sana palabas ng anak maaga. Sa lakas ng hangin na to. Sinundo ko yung anak kasi siya lang ang pumasok kung may dito kasi. Bye. Ulan na naman. Oh, lakas na guys. Ito ko sasakyan ko. Narinig nyo. Grabe na ang yelo. Yan na. Oh, ang hangin. Oh. Grabe. Guys, ang dilim ano. Bakit parang iba ang kulay? Sige ko lang anak ko. Uwi na rin siya. Parating na rin siya. Waiting na po natin ang aking anak. Hintay-hintay natin yung mga pauwi na. Sige, bye. So, thank you for watching. Morning. Ang paligid ng amin. Grabe na ang pagsikat ng amin. Ang ingay na guys. Good morning. Hi guys. Oh. Uwian na. Uwian na.